Hi guys, and welcome back to my channel, and for today's video, test natin ang Vice Cosmetics na Aura Contour. So, yung shade na binili ko is For Sure. Yan guys. Para hindi tayo paulit-ulit sa comment box and description box below. For Sure yung shade na Aura Contour na kinuha ko. So, ayun guys, nabanggit ko na halos lahat ng details na pwede ko sabihin for this product. So, just keep on watching para malaman nyo kung sulit ang 145 pesos nyo. So, ayun guys. So, time check muna pala tayo ayan, 8:53 na in December 27 ngayon. So, ang tagal nating tinest itong product na to. Ito yung Vice Cosmetic na Aura Contour. At yung shade na binili ko for contour is yung For Sure. Medyo madami rin naman yung pagpipilian mo for contour shades. And ito, medyo dark siya talaga na pang contour. And, kita pa ba? Grabe, kitang-kita yung dark circles ko. Hindi ko naman kinontour yan. Medyo nabawasan siya dito, pero nabawasan siya compared siya dun sa unang lagay na pigmented talaga. Nabawasan to for sure. Ang tinetest ko kasi underneath na foundation is yung Everbelen na Advanced Studio Fix na stick foundation. Medyo oily siya sa akin. And ngayon, nag-blot ako. Sobrang daming nag-transfer. Malamang may kasama dyang pang contour. So, swatch ko muna pala for you guys. Ito yung For Sure guys ha. So, swatch lang natin. Hindi ko yan dinidiinan na pagkuha ng product. Ayan guys, ang For Sure. So, medyo yellow undertone ako and ganyan yung dating sa mga yellow undertone. Okay naman, di ba? Medyo mukha siyang putik pero kailangan mo lang ayusin yung pag-blend. Tsaka nagbe-blend naman siya ng maayos. Nagde-diffuse din siya ng sarili niya. So, kung kasi maghilamos, sobrang oily ko dun sa foundation na tinest ko. Sabihin ko muna. So, availability. Saan nyo ito mabibili? Maraming branches ang Vice Cosmetics. And available itong mga contour, aura, contour palettes or single pots niya. Sa lahat ng ng stores niya, nandun siya. Sa malls, SM Department Store, na beauty section, Landmark Department Store, beauty section, nandun siya. Drugstore, Mercury, and Watsons, nandun din siya. Sa online naman, guys, available din sila online sa Lazada. Under Lazada Mall and Shopee Mall sila. Basta search na lang Vice Cosmetics na dapat under nung shop name nila mismo, ha? Para official na sila mismo yung bibilhan nyo. I'm not sure kung available to kay Beauty Manila. Let me just check. Okay, available din siya kay Beauty Manila. And same price lang, 145. 145 yung mga ganitong single pots niya. Sa Zalora, I'm not sure kung available siya sa Zalora. Pero I think hindi. Uy! Available din siya kay Zalora, guys. And same price yata. Yup, same price din. So, sobrang reachable ng Vice Cosmetics. Wala kayong dahilan para hindi nyo ibilhin. Ayun. Next is buildability ng product. Nagbe-build up siya, guys. Medyo dapat pa konti-konti yung kuha dun sa, pag kukuha kayo, so brush kasi, diba? Brush. Pag kukuha kayo, light lang muna yung kuha, tas or kung nadiin nyo naman, i-top off nyo yung excess kasi magda-drop talaga yung ibang pigments kapag sobra yung pigment na kinuha mo. Tapos, sweep. Ayan o, diba? Yan. Ganyan yung itsura nung kaninang
nilagay ko. Ganyan. Kung i-compare mo dito, diba? Sobrang light na. Ganyan. Oh, medyo harsh yan, pero kailangan mo lang i-blend ng maayos. I-diffuse ba? So, ganun lang ang paggamit. Ginamit ko rin to dito sa nose ko, pero super light lang. Hindi na rin ganung atang kita or parang hindi nakita. So, for buildability, nagbe-build up naman siya. For blendability, okay naman siya i-blend gamit tong generic lang din tong brush ko. Hindi ko rin alam kung para saan to. Yung size lang niya, feeling ko pwede to for contour, kaya ito yung ginamit ko. Online, sa Shopee ko lang siya binili, hindi duplicate. Mga dupes ng Wet n Wild na brush. So, mas mura yan kasi ang mahal ng Wet n Wild na brush na ganitong design. Mahal. So, bumili ako ng fake. Pero okay naman. Okay naman siya. Yung blending niya with other products, okay lang din naman. Maayos naman yung blending niya gamit. Kasi meron ako ibang mga powders na kasama niya, kadikit niya. Ito yung Careline na highlight. Mga highlight, tinetest ko rin to. And itong Careline na blush. Itong blush na ginamit ko, bagong shade din. So, yan yung mga tinetest natin. Okay naman. Wala akong problem blending with other products. Longevity, medyo nababawasan siya through time. Pero 12 hours or more. 13 or 14 hours na ata nakalipas, dun ko lang nakita na nabawasan yung contour ko. So, okay na rin yun. Matagal-tagal siya sa face, di ba? Hindi ko sure kung may oil control to, pero meron siyang added na titanium dioxide. So, syempre, ang titanium dioxide nakapagpigil yan ng oil or secretion ng oil. Kaso, hindi niya kinaya yung puro oil control tong powder na ginamit ko. Pero, grabe yung oil ko dito. Yung kay Studio Fix na Everbella na Advanced Studio Fix Stick Foundation. Sobra yung oil na sinikrit ng aking face. Hindi carry bells ng other powder products. For packaging, okay naman. Nakaseal to, guys. And sobrang simple lang. Simple yung dating and magkakapamilya lahat ng packaging ng products ng Vice. Ito yung parang red na parang pinkish na packaging. Tapos, simple lang. Pagbukas, yun na yun. Sa likod, nandun na lahat ng details na kailangan mo malaman. Yung weight, yung manufacture date, kung kailan siya mag-expire, yung icons na paraben-free, cruelty-free, vegan-friendly, kung saan siya ginawa, yung name ng shade, kung anong klaseng product line, kung ano yung ingredient. Ayun, yun yung mga main na dapat nandun eh. Complete naman siya. Okay naman yung packaging. And for price point, 145 lang to, guys. And sobrang mura niya. 3.5 grams siya. And guys, designed and formulated in Los Angeles, California. Pero manufactured siya. Hindi ko alam kung saan to manufacture. Made in China, pero design and formula is galing sa Los Angeles, California. Tapos naka-sale ko pa to, binili ng 108 pesos ko siya nabili. Tapos yung SRP niya 145. Biruin mo, sinale pa nila yung mura. Lightweight siya sa face. Sa scent, wala siyang scent, so approve. Texture and formula, hindi siya ganong buttery yung feeling kapag in-swatch. Parang normal na powder contour siya. Shade range, ipopop ko sa screen kung ano yung mga available aura contour shades. Yan, dyan makikita niya sa screen. So, hindi siya transfer proof, hindi rin waterproof, and hindi rin smudge proof. It's just a normal contour powder na ginawa naman niya yung silbi niya. Kung ano yung declared as a normal contour powder, yun na yun. Wala naman din siyang dineclare na transfer proof, waterproof, and smudge proof eh. Actually, maganda nga kasi nagtagal siya ng ganong katagal, diba? 14 or 13 hours natin tinest and meron pa rin kahit paano natira. Hindi siya mahirap i-apply, guys, and hindi rin nag-iba yung shade nung habang ina-apply natin sa face. So, ayun. Yun lang. Hindi rin siya patchy at the end of the day. Yung pag-fade out niya sa face mo, parang normal lang. Hindi pa patchy na itsura. Ayun, guys. So, hindi ko na papahabain yung video. All in all, okay naman at approved tong product na to. Maganda naman siya and mura pa. Guys, designed and formulated in Los Angeles, California. Sobrang social. So, maganda naman siya. So, recommended to and okay na okay yung price point ng Vice Cosmetics. Super estudyante friendly. So yun, guys, hindi ko na papahabain yung video. And if ever may gusto ko yung product na ipa-review, just comment down below. Also check my social media accounts dun sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So see you in my next video. Bye!